Bicol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabicolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marahay na pagkauddo sa Ilocos mga tugang, inilang kabilugan kan mga baretang ngunyan na pagkaaga, digdi sa radyo DZGB. Kami po ang sa inyo magiging tagapagbaretang ngunyan na pagkauddo. Ako po si Renz Luna. Ako po si Angel Mustaza. Sa pamayokan mga darakulang bareta sa lado lokal, sa Police gadan sa ginibong entrapment operation kan mga otoridad sa Bañag, Daraga, Albay. Legazpi Public Safety Office magiging maigpit sa dai paggamit nin face mask. Edukasyon, tinamaan manin marahay kan COVID-19, sabi ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda. Sorsogon State College formal ng magiging universidad sa aga. Ako Bicol Party List na naoning food pack sa mga barangay. Sa lado nasyonal, FDA likay sa duwang kongresista na nagtaon in ivermectin. DILG makonsulta sa mga LGU sa orden ni Duterte. Bagong hepe kan pulisya, inumaw kan mga kongresista. Duterte tinuyaw dahilan sa issue kan West Philippine Sea. Bareta sa ibang nasyon, agum ni Bill Gates, tinawanan ning kahirasan. Sa sports, importante ang preparasyon sa 2021 Southeast Asian Games. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Sa Police na sospechado sa pagpapabakal ng mga loose firearms ang nagadaan sa ginibong entrapment operation kan mga otoridad sa Bañag, Daraga, Albay, ngunya na aga. Ilang kinumpirmara sinitinaong inisyal na impormasyon ni Daraga Municipal Police Station Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia sa DZGB News kung sa lehitimong operasyon ni kan mga personahes hali sa PNP IMEG or Integrity Monitoring Enforcement Group as in PIOU. Sigon kay Fabia sa presente sa ruining aktibong polis na kadesignar sa Polangui Municipal Police Station. Sa unyang padagos pa investigasyon kan mga otoridad sa nasabing insidente. Ang baretang ini hatod sa Indukan. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Nagpatanid ang Legazpi City Public Safety Office sa publiko na dapat sunodon nintoltol ang ipinapautob na minimum health protocols tanganing malikayan ang ulakit nin COVID-19 sa kapalibutan. Sinabi ni PSO Chief Rolis Guerra na inikasunod ka naging orden ni Presidente Rodrigo Duterte na dapat arestaron ang mga tao na dahil nagagamit nin face mask o bako tama ang paggamit kay ini na imbes sa pandok ang face mask nasa koko. Sa iyang sinabi na may tugon naman sindas o siya sa mga miyembros kan PSO na maigpit na ipasunod ang health protocols asin sitaron ang mga masuhay digdi. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Aminado si Albay 2nd District Representative Joey Salceda na hararom nin marhay ang epekto kan COVID-19 pandemic sa pagsasabi na bako sa nasa salud asin ekonomiyan tinamaan kay ni kundi pati ang higher education institutions. Siyang sinabi na inindakulang hagyat na dapat patawanan ng magkakanigong konsiderasyon. Idindag pa man ni Salceda na tinamaan ng marhay kan pandemya yung secondary schools lalo na mga Catholic schools pati naman mga pribadong eskwelahan. Sinabi niya na sindan ng kakagawa ng lakdang kung paano matatabangan na matawanan ng subsidyo ang mga apektado kan pandemya. Sa ibang dalado pinasalamatan man ni Salceda ang Commission on Higher Education sa suporta kay ni sa tertiary education. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors.
Nakatalaan na formal na ideklarar na universidad ang Sorsogon State College sa maabot na Mayo 8, 2021. Sigun sa Sorsogon Provincial Information Office, papanginotan ini ni Dr. Prospero de Vera III, Chairperson kan Commission on Higher Education kung sain, magkakaigwanin programa tanganing ideklara ang nasabing eskwelahan bilang Sorsogon State University. Kumpiyansa si Gobernador Chis Escudero na mabukas ininin mas mahiwas na oportunidad sa mga sorsoganan na maipadagos asin magkaigwanin magayo na kalidad din edukasyon. Nagdag pa ni Escudero na posibleng madugangan man ang mga health-related courses aron ka nursing asin biology pagkalihis nin 2 taon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa Sanribong Food Packs na distribuer kan Ako Bicol Party List sa Barangay Victory Village North as in Victory Village South kung sa'y pinanginotan ni Ako Bicol Representative Alfredo Pilo Garbin Jr. Sigun kay Garbin bagin ninday ni tanganing masustineran asin maipnoan ang pangaipo kan kada pamilya. Bantang grabe man ang pasalamat din na Kapitan Antonio Loveresa asin Kapitan Joy Bahoy sa nasabing party list dahil ang tadakulang bagay ini para sa indang mga residente sa naging benepisyaryo kang nasabing programa. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Naging positibo ang naging pangapodan kan lokal na gobyerno kan Legazpi na magpabakuna na kontra sa COVID-19 tanganing marealisar ang herd immunity. Ini matapos na maabot sa 300 sa mga kapitanes de barangay asin mga barangay health workers ang nabakunahan na gamit ang Sinovac vaccine. Ehemplo digdi sinda Kapitan Glenn Barcelon kan barangay Dapdap Legazpi City asin Kapitan Amelita Bariso kan barangay 58 Boraguis kung sain mantang dakula man ang pasasalamat ni Legazpi City Health Officer Dr. Fulbert Alec Gallegos sa mga pamayo kan barangay na nainat nang magpabakuna dahil sa mas pigpapalangkaw kaini ang kumpiyansa kan mga Legazpeño na magpabakuna na kontra sa COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Planong magpakonstruir asin magbugtak nin overnight parking area ang lokal na gobyerno kan Tabaco sa saindang syudad. Sigun kay Tabaco City Mayor Crisel Lagban Luistro, mabebenepesyuhan ka na sabing parking area ang mga biyahero hali sa manaiba-ibang lugar, partikular na ang mga pasasiring sa Islam Probinsya kang Catanduanes. Paliwanag ang alkalde na sa presente ng kamugtakan na didipisilan mga biyahero na maghanap ng lugar para paradahan siring man ang kawaran ng comfort room. Alagad kung tulos na marealisaran na sabing plano magkakaigwanan ng lugar na para mientras na mapapahingaloan asin komportable asin malinig na CR. Ang nasabing parking area ang magiging bagsakan kan mga produktong malaog sa syudad kan Tabaco hali sa katananing ng mga munisipyo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. I-report sa kapulisan asin ipaabot sa iyang impormasyon in kaso mabiktima asin may magtaon nin mga surat, mag-upload o mag-text gamit ang sa iyang pangaran na nagahagad nin kwarta sa mga contractor kan farm to market roads kan Department of Works and Highways. Ini ang naging pangapodan ni Department of Agriculture Bicol Regional Director Rodel P. Tornilla matapos may nakaabot sa iyang informasyon na may nagagamit kan sa iyang pangaran para maghagad nin kwarta. Manta nagkukondukta naman sinda nin investigasyon tanganing maaraman asin mamidbidan ang nasa likod kan malisyosong akto asin mapanimbag ini. Prioridad na matabangan ang mga paraoma sa tercer distrito kan Albay. Inanobeto ni Albay 3rd District Congressman Fernando D. Cabredo ang tapos sa personal niyang pinagmumonitor ang pagbalyo kan rubber tube kan irigasyon ng tubig na mapapakinabangan kan mga paratanom ng paroy sa uwas asin libon Albay. Kaibanan ng Provincial Director Luis Brgy sali sa National Irrigation Administration pinasyaran nindan dam sa barangay Tastas tanganing hilingon ng present ng kamugtakan kay niya sinipay-dali ang pagbalyo kan nasabing ekipahe tanganing mapakinabangan na kan mga paraoman patubig asin bumalik na sa normal ang sindang ani sa unyang piglaoman na mapuna ng patrabaho sa nasabing dam sa mga masunod na aldaw.
Yan mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kayo. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra, amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa! Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw! Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. And paleness with the help of Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at botika. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan? Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels, ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a
special emphasis on senior high, including accountancy and business management or ABM, science, technology, engineering and mathematics or STEM, technical vocational livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now. Hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunyan sa mga bareta sa Lado Nasyonal. Bako sakop kan Food and Drug Administration na FDA na aramon ng posibleng paninimbagan ganduwang kongresista na nagdistribuir ng libreng kapsula kan anti-parasitic drug na ivermectin. Yan pinaglinaw mismo kan FDA may kinaraman sa padagos na investigasyon sa nangyaring distribusyon kan nasabing bulong na pinagkasabing pwedeng inumon bilang pangontra sa coronavirus disease 2019 o COVID-19. Sigon kay FDA Director General Eric Domingo, naan-focus kan sa indang investigasyon na yun hilingon kung na-distribueran bulong ng tultol asin sa tamang tao asin kung balidon pagtaon ng mga reseta. Sigon kay Domingo, bako man illegal ng pinagkondukta ng free clinic kan duwang kongresista basta iniginibo ng areglado. Ansaro sa sayang nahilin nakakaibadigdi yung pagkisabing waiver kung saan nakapalaman na wara sindang paninimbaga o responsibilidad asin wara siyang nahihiling na siring kaini sa ibang nagkukondukta ng free clinic. Pag-aadalan kan Department of Interior and Local Government o DILG kung paano ililinya sa mga ordinansa kan Local Government Units o LGU ang pinakahuring direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte na arestaron ang mga individual na mahihiling na daing suulog na face mask sa mga pampublikong lugar. Sigun kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya, nakaipuan nindang tipunon ang LGU as in Philippine National Police para pag-adalan kung paano ipapautob ang direktiba kan presidente sa LGU. Paliwanag ni Malaya na igwang kanya-kanyang ordinansa ang LGU gikan sa sindang sanggunian na nagtalaan nin padusang pigpapataw sa mga naradakop na dain nagsulog nin face mask sa mga pampublikong lugar. Nangyari sa naan pag-aresto sa mga nagbabayular sa ordinansa pag an mga ininan laban o nambastos sin mga otoridad. Alagad dahil sa direktiba kan presidente kay puhan sa giraray na tansyahon ang mga pinapautob na ordinansa kan mga LGU manungod digdi. Nagtutubo na nagkapir ang kongresista na mangingibabaw ang ley as inustisya sa pagtukaw ng incoming PNP Chief Lieutenant General Guillermo Eleazar. Sayon kay Majority Leader Martin Romualdez, best choice ang pagpili as in pagbugtak ni Presidente Duterte kay Eleazar bilang bagong hepe kan PNP. Sinabi niyang sarong man of action si Eleazar dahil lang sa kaskas kay ini sa pagresolbar sa mga kaso. Patuloy man sa pagiging matibay na opisyal ang kakayahan, dedikasyon na sa hindi matatawal na pagserbisi ring manispersos na may itaas ang imahe kan maibalik ang tiwala kan publiko sa lado kan pulisya. Para man kay ACT-CIS Party List Representative Jocelyn Tulfo na igwang estable asin makusog na reputasyon na pigpupugulan si Eleazar dahil sa pagpapautob kanin nilay na daing pigkikilingan diskriminasyon. Nagdagman ni Deputy Speaker Michael Romero na puwera sa reglado sa trabaho malinig ang track record as na hindi nung ka na imbwelto sa kontrobersiya ang bagong PNP chief kung kaya magkakaniguan paghanga na pigtatao kan PNP asin kan publiko kay Eleazar. Kinundinar kan Makabayan Block ang payag ni Presidente Rodrigo Duterte na papel sana ang panggagana kan Pilipinas kontra sa China sa International
Arbitral Tribunal kana 2016. Sigun kay ACT Teachers Party List Representative Franz Castro na insensitive talaga as in bastos ang nasabing pahayag kan presidente. Sigun kay Castro, takuton ang presidente sa dagit kan China pero bako sa dagit kan mga namamanwa ang Pilipino. Nagtutubod man siya na daing halaga sa presidente ang kabuhayan kan mga Pilipinong parasira na naglalaom na sa pigkakwaan kain mga ini nasira o ninsira sa West Philippine Sea. Mantang sinabi ni Bayan Muna Party List Representative Carlos Isagani Sarate na dakulaon ang implikasyon kan mga pigbubutasan na taramon kan presidente may kinaraman sa issue kan piga-aragawan na teritoryo. Sa payag kay ni garuman sanang sinabi niyang isinuko na niya ang diretsyo kan Pilipinas sa nasabing teritoryo. Naglansar ang Philippine Amusement and Gaming Corporation of PAGCOR ng Food Caravan Project para maghatod din masustansyang pagkaon sa mga low-income families sa urban communities. Sigun sa PAGCOR Chairperson na si Chief Executive Officer o CEO Andrea Domingo, napigapo diding pagkain para sa masa. Nanotaran niya na dakol latawan atam na nagpipila sa food distribution outlets para magkuha ng gulayon. Sampang kan pandemya, nag-ambaga ng mga miyembro kan Executive Committee kan PAGCOR, ang volunteer employees isin mga barkada para magbakal ng food items para i-distribute sa mga pamilyang nangangaipo. Kamawatan kang proyekto na makapaghiras din food items para sa kayang makabakal ng basic meals para sa indang pamilya. Sa tabang ka Department of Agriculture o DA, nakabakalan PAGCOR direkta sa mga paraoma. Ipapanaoan mga pagkaon sa mga komunidad na kompwesto ng mga preskong gulay na direktang hali sa mga paraoma. Ikinaugma kan Consulate General kan Pilipinas sa Hong Kong ang gigibo na pag-review sa mandatory vaccination order para sa mga domestic helper. Sa sarong statement kan konsulada sa Hong Kong, pinasalamatan kaini si Hong Kong Chief Executive Carrie Lam asin ang gobyerno kaini sa indang pagsabot sa interes kan Filipino workers tuman. Handa man ang konsulada kan Pilipinas na makipagtabangan sa Hong Kong government asin sa iba pang mga magakanigong konsulada para sa pagbilog ng dialogo may kinaraman sa importanteng issue. Hinangad man kan konsulada kan Hong Kong sa Overseas Filipino Workers o OFWs na aprobesyaran an offer na libreng bakuna kan gobyerno duman asin makisumaro sa voluntaryong vaccination program. Bareta sa ibang nasyon, nakaresibi din $1.8 billion si Melinda Gates matapos sa pagsumiter ninda ng divorce kanagom na si Bill Gates. Sigun sa kampo kan duwa tolos sa nag-transfer ni milyones na shares sa investment firm na kontrolado ni Bill sa duwang kumpanya ni Melinda sa aldaw mismo kan i-anunsyo nindan pagtatapos kan sa indang 27 anyos sa pag-ibahan. Maabot sa 14 million shares kan Canadian National Railway Corporation at sobra sa $2.9 million shares kan AutoNation Incorporated base sa stock price na nasabi mga shares sa kakantidad ng 1.8 million or billion US dollars kay banan 1.53 billion US dollars sa Canadian National Railway shares at 310 million US dollars sa AutoNation shares. Bareta sa ladunin karawat, ang preparasyon iyo man giraray ang pinakaimportanteng bagay para sa Women's National Volleyball Team maski si Isay pa ang makasabay sa final roster para sa 2021 Southeast Asian Games sa Nobyembre sa Vietnam. Iniyan payag ni Jovelyn Gonzaga na kaibanan sa 40 mga volleyballista na iimbitaran kan Philippine National Volleyball Federation para sa tryout. Sa iyang sinabi na dapat may halawig na preparasyon tanganing masiguro na handa sa SEA Games. Idinagdag pa man ni Gonzaga na maski si Isay pa ang makasabay sa lineup, dapat igwanin marahay na preparasyon as inigdi mahihiling an resulta. Breakthrough! Bite helper na po dyan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa bago nilang imbensyon na gadget na dakulang tabang sa mga nakakagat ng namok. Sigun sa inda, kapag kinagat ng namok ang sarong persona, titulok kay niya asin nakakalaugan liwoy o toxic saliva sa dugo na minakaw sa kan paggatol asin automatic nakakagawo nini. Ang bite helper pigapod manindang itch terminator dahil pagtatrabaho kay ni na ma-neutralize ang gatol. Istoryang naiiba! Maswerte ang sarong babayeng nangakinin bako sa oras sa sarong flight pa Hawaii dahil may sarong doktor asin tulong nurse yang kasabay sa biyahe na puro sanay sa pagpapaaki. Nangaki matapos sa nanin 29 na simanang pagbabado si Lavinia Monga
Mantang lunad siya nin Delta flight gikan sa Utah pasiring sa Honolulu. Marahay sana dahil sa lunad man kan biyahe si Dr. Dale Glenn asin mga nurse na sina Lani Bamfield, Amanda Bidding asin Mimi Hu, Oho, na puro mga eksperto sa pag-atama nin mga premature na umboy. Makaskas na nailuwasan ng umboy matapos magtabangan ang doktor asin tulong nurse sa pagpaaki sa Mongga o kay Mongga. Tulos man na inasikaso kan tulong nurse and baby. Pagka-landing na kan eroplano tulos na dinalagan sa ospital an mag-ina. Pigrilis man tulos si Mongga alagad an umboy, pigo-obserbaran pa para ma-monitor ang salud kay ni. Flashback! Mayo 7 kan taon 1872 kan mamundag sa Morong Rizal si Private Tomas Mateo Claudio, dating Bureau of Prisons employee, ang kanitunoting soldados na Pilipino nagadaan sa First World War. Matapos masipa sa trabaho dahil sa pagkaturog bilang gwardiya sa Bureau of Prisons, nagbiyahe sa Hawaii asin nagtrabaho sa Sarong Sugar Plantation. Nakatapos yung komersyo asin nagpalisa sa US Marine Corps bilang parte kan American Expeditionary Forces sa Europa asin nakipaglaban sa French trenches. Siya ang solamenteng Filipino casualty kan First World War. Ang Thomas Claudio Colleges na original na makukuha sa Morong, iyo pinangaran sa iyang onra. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DZGB News Base, Padarbagtabang News Director Udin Peralta, siyempre News Manager Marty La Cruz. Kami po sa inong nagkita kapag bareta ngunyan na pagka-udto. Ako po si Rez Luna. Ako po si Angel Mustaza. Di maghali, di magpuknat ang iba pang mga istorya. At yan, pagkatapos kan magkakapirang mga pagiromdom. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DZGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras, alas 12:38 na, pagkaudto. An oras hatod sa Indokang Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Isang alaksan, tapos ang laban. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Right Med, isang pangalan sa gamot na kailangan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion on. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safekeep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainip.
Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Still tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etsyapwera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etsyapwera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, uragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa uragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Tad Failon, a one-of-a-kind Filipino radio broadcast journalist, DJ, television news anchor, and former politician, is now one of the endorsers of our Mixed 10 Herbal Coffee. Ang kape mo ba'y tama? Baka nakakasama. Mag-Mix 10 Herbal Coffee na. Gawa mula sa piling natural na sangkap gaya ng natural coffee, corn coffee, spirulina powder, tongkat ali powder, fulvic mineral powder, cinnamon powder, turmeric powder, cocoa sugar, whole wheat germ powder, at mangosteen powder. Kaya gawing habit ang Mix 10. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternatibo branches at mga piling butika at malls nationwide. Sa bawat bili ng Mix 10 Coffee Box, may libreng 10 Mix 10 Capsule with Duke F Mineral Energy Booster, the natural sex enhancer. Ang Doc Alternatibo, the Bixi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday mix savers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru, o take-out. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mga
DZGB! Ano nasa ano yan? Iskaramusa na sa DZGB! Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Iskaramusa. Okay talaga ang DZGB. News-minded. Diyos marahay na pagkaudto sa inyong kabos mga tugang. Welcome po sa programang Iskaramusa. Nagidali-dali ba kita? Medyo limitado ng oras niya to. Ipapalo up ta. So nangyaring pambabadil o nagnabadil sa sarong operasyon, sarong police tabi na nakabase dyan sa Polangui. Gadan tabi dyan sa barangay Bañag, Daraga, Albay. Ito na magparapalo yung bago kaya kami po parang sa inyong mga kaibanan. Hindi ka pa nagidali, may nagbubuko. Ako ang ang solamente. Ang lalaki noon pero tito ngayon, titong Albay po yan. Rans Luna po. Leloy ang pagsiring mo kanta. Ako ang bad mara. Baka matanggal. Nagilagatak. Siyempre, iba sa akong kapartner man. Oy, ako man po si Angel Mustaza, ang kagandahan ng South. Sige na, Kuya Renz. Nakadayal na? Bati nag-aapod si Sir na Roy na Baklaw kan dyan sa 3rd District. Ano natabi, Sir, apodan na si Chief na Ronnie Fabia. Kaso bago, base sa initial na informasyon ni COP Fabia, allegedly nagpapabakal in loose firearms. Hello, Renz. Hello, Ay. Chief. Marino Dotabi. Live po kita ko niyan sa programang Iskaramusa. Kami po ang sa imo mga kaibanan. Renz Luna po, tapos Angel Mustasa po. Marhay na udo po, Chief. Marino to po tabi Madam Angel at Pading Renz. Napaapod ba tabi kami, Chief? Manungod po digdi ko sa follow-up lang po duman sa nangyaring sa operasyon po kan sa to yung mga pag-iriba dyan sa may barangay Bañag, Daraga, Albay po. Kung iwan na kitang pangaran kay itong suspect po. Well, ang sa tuyang suspect nabisto sa pangaran na Police Corporal Joel Tualla na nakasign sa Polangui Municipal Police Station. Ano po, Chief, ang naging... Ano po, nangyari kanina? Po, itong operasyon na to ay mga ilang araw nang ikinakasa ng ating operatiba sa IMEG sapagkat itong ating suspect na police ay nakipag-transaction siya para magbenta ng mga illegal na baril sa tuyang operatiba na IMEG. So ikinasaan na sa ating operation na kaibanan ng Regional Special Operation Unit, ang ating Provincial Intelligence Unit ng Albay PPO at ang Daraga PNP. Nagpunta sa pagka-encounter at during entrapment kaya nasawi ng nasabing suspect na pulis. Pero sa tuyang operatiba na si Lieutenant Nestor Callos ay inabot din ng natamaan to sa tangkilingan. Nagkataon lamang na suot niya yung bulletproof vest na issue sa kanya kaya hindi siya gaanong na-injured pero nasa hospital siya ngayon para makita ang kondisyon. Sabihin po pala, Chief, kanina sa operasyon, may isa tayong kasama na natamaan din. Pero maringan itabi, Chief, na naka-bulletproof po pala nini. Sa tagiliran, medyo suot niya man. Sa-force niya kasi, namutok itong ating suspect. Dahil pulis ka lang, kaya ito at may mga illegal na transaction. Naging na-engage siguro siya. Opo. Chief, patungkol po dito sa suspect. Ito pong suspect po, sa base po sa inyong background investigation checking po. Ano po ini? Ini mga loose firearms po na pipabakal niya, saan na po inihali? So para sa study source niya ng loose firearms, wala tayong may connect pa kung kanino galing. Pero ang sarong ano lang talaga, ang sigurado, ay yung police na ini iguanan ng mga dating kaso at involved man ini sa paggamit at pagtulak ng illegal na droga. So talagang may problema ini sa iyang karir. Kaya haloy-haloy naman ini na nagkagawa ng mga kaso niya. Nagkataon lang na-reinstate siguro or na kaya hindi na po-promote dahil lang sa iyang rango. Corporal sa Magirara. Isang na haloy na siyang naging pulis. Ibig sabihin tabi pala, Chief, ini po partikan sa indong internet cleansing po kan PNP. Yes po, talaga pong maigting ang internal cleansing sa tuyang pamumuno sa PNP. Kaya ang tuyang IMEG sa Bicol, iguana kita ng grupo dito na regional office talaga ng IMEG. Talagang matindi ang pag-ano ha. Sa ngunyan tabi, Chief, ay ni pong
ano man po chief nakikaw na po kamo communication sa Polangui Municipal Police Station. Manungod po kayo ni yung police. Sa istorya po kasubago si heightened si Lieutenant Colonel James Ronatay na kung saan talagang nabigla man siya dahil ini yung si Joel Tuallla ay igwa pa ning attendant kasubagong aga. Nakaigwa pa siya ning attendance naman alagad mga bandang alas siguro at 9 na garong ang pag-una kang kairibanan niya babakal lamang siya ning kung ano man sa luwas. Opo. Oto pa lang tabi chief na sa Daraga na nagpapabakal na. Iyo nagpapabakal na nagpapabakal lang ba din. Duman po chief sa operation po kanina. Ano po sa mga nagka-recover po duman sa suspect po? So para nakusuko pa pero nain karikito sarong referee nain yata. Na kinamit niya na garong science niya. Di ko aram kasi ang subject kang bypass ay yung 59 sa karong calendar 55. Di ko lang kung ma-recover na di man ako nag-run sa babot sa sobrang init. Last question na lang tabi chief. Ano po ining ano po ang sa iyang inipong suspect? Sa background ano po ang sa iyang mga target market po? Sisay po ang pipabakalan po kayo ni? So far sa mga ganyan na malawak naman masyado. Dito naman yan medyo monitor dahil nga ni IMEG na naging transaction niya. So both sabihin, nagkaroon lang kita ng idea na nagpapakal sila pa din. So nag-transact sila sa IMEG. Chief, pwede po chief pakiulit po. Luway-luway po chief. So itong pangaran po kayo ng police po? Police Corporal Joel Tuallla. Joel Tuallla. TUALLA. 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 Okay. Joel Tuallla talaga. Opo. Sir, si Angel po to. Ito po ba, sir, na si Police Corporal Joel Tuallla, kabilang po ba siya, sir, sa mga nasa listahan po talaga ni Doc na dapat na i-entrap po digdi sa Daraga or digdi po sa Albay? Or rather po, Chief, kung kasabay po ini duman talaga sa Kwangan IMEG, tapos sa IMEG so nag-operate? Well, sa hiling ko, ang may mga database na tungkol sa mga erring personnel, ang opisina kang IMEG. At sinda mismo ang nag-consolidate kan may mga derogatory records at may mga report na ang karong personnel ng PNP ay involved sa mga illegal na gibo-gibo. Pero po, tabi chief ang edad po kayo ni? Kayo ning suspect po? Well, di ko masyadong natandaan kasi naba ng mga report. Napulong kitang istorya, di ko na mailing. Siguro, tansya ko lang, siguro 40 na din. Sir, pangapudan na lang po nindo sa mga kapulisan dali sa Daraga and digi naman sa Bicol Region again po. Well, ang pangapudan ta, simple lang. So, nandun talaga ang mandato ta, ang duty ta, mag-ibo kita ng tama. Iwasan ang pag-ibo ng mga day na ayon sa batas. Ang mangyayari sa tuya, primero, mawawaran kita ng trabaho, minsan magagadan pa o minsan nawawaran kita ng reputasyon. Kaya kita ng problema pag nakulong kita o anumang mga bagay-bagay na resulta kan tayo mong pag-ibong bagong tama. Kaya dapat pag ikapulis ka man o anumang klaseng trabaho mo, lalo na lang nanonood sa gobyerno, sundon lang ang tamang mandato. Iwasan na involved sa mga illegal na gibo-gibo taro nga ni Kenny, sayang kang buhay, sayang kang karir, sayang kang kapityan ng mababayan. Dahil na ning matatanggap na benepisyo, dahil nga ni sa pangyaring, bago lawful duty siya ang kinagadan niya. Chief, salamaton po ni Maray sa oras ay Thank you so mabuhay much po kamo dyan po. sa Daraga PNP. Iyo po. Thank you po. Okay. Sa tabi mga tugang, si Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia, ang hepe kan Daraga PNP, manungod sa nangyaring operasyon kasubago dyan sa may Bañag, Daraga Albay. Nakamonitor guide si Kuya Jimmy Ngunyan kung pwedeng mahagad taman sa number kang Chief of Police kan Polangui. At ang kaning maraman taman ang lado kan Polangui Municipal Police Station. Kung kumusta man baga, kanin sa performance duman sa Polangui medyo MPS. Thailand active member kan PNP. Mismong si Chief Fabia na nga iso nagtaram na ininganing si police na si Joel Tuallla. Saro ining Police Corporal, ibig sabihin, hindi pa talaga nagra-rank up, dahil ante yung ini, may mga na kaso record man palan. palan talaga ini. Ang problema, nata, kung may kaso palan ang sarong police, nata nakakapag-duty pa. Pero iyan yan ang saro sa mga dyan, gari naghanap lang gitsempo talaga. So, IMEG, para tabi ano daw ang reaction kay
ini kan Albay PPO. Aha. Iba na kaya ngunya ng PIO. Mano na mahali na kaya si Sir Dexter. Actually, naghali na. Naghali na. Si Ma'am na Karen na so nagpalit. Sir Dexter, thank you so much po sa serbisyo and sa pagiging very accommodating. One call away, one chat away lang si Sir Dex. Kung natatandaan baga tabi nindo mga tugang, bako lang tabi illegal na droga ang pinagpapromoter ni Presidente Duterte kundi magin man sa internal cleansing sa PNP. Kaya nagtukaw nga ni Ineo si dating PNP General Bato de la Rosa, iya so pinakainot na inipigtaram niya nga ni cleansing sa mga tropas kan gobyerno. Lalo-lalo naman hindi sa PNP. Kaya nga ni Keto, binilog na dati sa counterintelligence unit kan PNP, ining IMEG tabi para sa karaman kang gabos. Kaya man baga medyo na aram ang kan iba, ining PNP IMEG. Ini tabing PNP IMEG. Ang Nguyan trabaho pa lang ko niya na encounter. Sabi ni ba dito niya baga nadadangog so PNP na nakatoka sa mga munisipyo, Albay PPO, Regional Office. Ang aram ko, bimig. CIDG, tapos ano pang iba? CIDG, Police Regional Office number 5. And meaning kan Integrity Monitoring and Enforcement Group. Integrity Monitoring and Enforcement Group. Para hanap kan mga pasaway na police. Roger. Nakatoka talaga siya, Papa Marpo, for policeman. Roger. Para sa ano ni, sa indang internal cleansing. Ining IMEG, ang pinaka-target ninda, ining mga police kalawagis ng pigtataram. Sisa daw ang mga pulis na nagkondukta lang kay mga churo checkpoint pag mga picture. Sa rin. So mga pulis na kunwari nagtitindog lang dyan, tapos mga picture. We are conducting ngaya a checkpoint ngaya and cho. So pagkatapos wala man. Igwa yan Then nagari ako nakabisita sa sa Legazpi PNP. Sabi ni 811, Kuya Renz, ano po da ang proposed price ng bebenta na 9mm? Pakiapot po Kuya Renz, kung ano po da ang proposed price ng bebenta na 9mm. Depende po yan, sa sakuyang knowledge, sa sakuyang stock knowledge na pigtatara. Pag 9mm, less than mga 16,000, pwede ka na magkaigwa ki 9mm. Pero kung yan tabi, sa legal iyan na paagi. Kung sa illegal, posibleng mas bagay. Dahil mo naman ito maapot, kung gusto mong buro barato, magkalibre 38 ka, so daali dyan sa Cebu. So, ang mga 2 milyon sana. Ikaw, grabe ang aram mo. Nagiling lang kaya ako kay mga documentaries. So, mga illegal firearms trade digdi sa Pilipinas. So, pagtatarang bagay dyan sa may Cebu. So, baka lang dyan kay illegal na isus ko, firearms. Pero, ini po tabi na pag... Di mo na pagturo kung sa'yo nakakabakal. Sa Cebu kaya, hindi ko aram kung saan na. Ituro pa. Sa Cebu talaga. Ay, bago yan, Kuya Ren. So, kung may stress dyan, may gusto lang ako i-share. Ano yung share mo? So, tubig yan? Naura sa papel ko eh. Ano ka? Para sa mga bago as in first time na mamiss, ulay kita, sabihin ko sa imo, this period is going to blow by super fast. Ngunyan, garo din katapusan ng bagya sin aldaw. But trust me, bago mo maraman, they'll be reading, walking, then running, then going to school. Kaya i-treasure mo ang kada minuto sa imong aki. The first word, the first steps, the sounds, enjoy everything. As in itao mo sa iyan gabos, they're surely worth only the best to keep them safe and healthy. Arugan Wilkins distilled. Ang water na most recommended kan mga doktor and distilled in 8 steps. Your worth of Wilkins, a product of Coca-Cola Company. Yeah. Tubig. Pero masarap yan, Kuya Renz, kung may pizza. Yeah. Araw mo na ang pizza ang masiram. Diyan lang yan sa Naga City and sa Ginubatan Albay and Nidans Pizza. Kung ka mo naghahanap ni na 38 by 38 na kadakula na pizza, magdyan lang ka mo. Ano nakapot-kapot mo? Kita, sugad kay inikan sa CHED baga. Dahil lang sa Commission on Higher Education tabi, kung kasubago, kung dahil lang nagkaigwa kay aro kayo yung mga reports, Bulyang ko tang interview ta mismo live si Director Director J. Prospero de Vera Kota kan CHED. Dahil lang ta kasubago, nag-attendir man kita dyan sa New Blossoms kasubago. Kumano ko digdi sa dialogue with test grantees. So ibig sabihin tabi, maski nasa tao kita kay pandemya, dahil man nagpundugilaray so pagtaon ng asistensya, lalo naman sa mga scholarship sa mga college students. Once yung niya na nasa tao kita kay pandemya, pwede pa man tabi ka mo giraray na mag-apply. Lalo na sa mga gusto talagang mag-avail kay ni scholarship niya to. At kasi Unifast nga ni pigtataram kan CHED tabi Lalo na so ini kayang mga nasa postgraduate sa pigtugutan ki limited face-to-face classes.
Aday naman inisakop kan sa mga postgraduate tabi. So pag papaagi lang kang kolehiyo, yun lang ang sa indang under ano. Ayan, isa ining si Sino yan tumatawag? Alaw na. Ma'am na Karen Inigo, nag-aapod sa kuya. Sino yan? Ay, susunod siya gay din alat ang gabi. Tapos naman lang kita programa. Alaw na ning pagkapon. Salamat sa sindong pag-antabay. Kami po ang sindong nakaibanan. Ako po ang solo-solo, ang Sol Amenda. Ang lalaki noon, pero... Ay, lalaki noon. Ang totoy noon, pero dito ngayon. Dito na Albay po yan. Reslo na po. Ako man po, ang lalaki noon, lalaki pa rin ngayon. Nagkarili pong lugod Ako po si Angel Musas, ang gagandahan ng South. Bye-bye and mabuhay.